Uh, a couple of weeks ago, I got really pissed off to the point na ako po inatake ng high blood. Why? I had several complainants who came to my program and they were complaining na after waiting for 10 years na nanalo na po sila sa NLRC. ng kamatay na po yung kanilang makasamahan, hindi pa rin po nila nakukuha ang kanilang pera. And it has been happening the past two weeks, the past two years, the past five years, the past 10 years, the past 20 years, again and again and again. At 23 years na po sa kanyang puesto, sa si NLRC Chairman Nograles. Bakit po? Bakit po hindi nagagawa ng paraan yan? Bakit po uh, matapos po mapayuna, may panalo yung kaso sa NLRC hanggang sa mga kamatay na po sila, hindi na titikman yung kanilang pinanalunang pera. Uh, are you referring to the case? They are referring to a case where the property or the company has closed and uh, wala na po silang makuhang properties kasi nagsasabi yes. po yung company. Well, ganun po palagi nangyayari. Dapat po gumawa tayo ng paraan kayo sa NLRC. 23 years na po naka-pwesto, nakaupo dyan sa puesto ang inyong chairman. Dapat nakapag-isip na po siya ng way na para... Pagdating ng time, nanalo po yung IM uh, employee. Meron po, po, po sila, po Kasi, Kasi what expenses? Uh 9 uh, out of 10, yung pong mga company pag nafilean po sila ng case sa NLRC, dinidispatch po yung kanilang mga properties, yung kanilang mga lupain, yung kanilang bank accounts and then na-change ng name to na-change yung pangalan ng kanilang company, na-change ownership, wala pong mahabol. Palagi pong nangyari yan for the past as far as I'm concerned for the past 25 years me as being a broadcaster. Bakit po walang magawang paraan ang taong nakaupo yan for the past 23 years? Hindi niya po nagawa ng paraan? He could have come to us sa senators or congressman para humingi ng, ng uh, tulong para makapagpas ng legislation para ma ng problem na ito. Bakit It, siya kawait? Tahimik lang. ah uh, he's not here to assist me in answering that, okay. but um, there's a bond that is deposited, pwede i-forfeit yung bond. But it may be small. Well, kung meron pong bond, e, nasaan po yung bond? Kasi uh, maraming po na ako natatanggap na complainant na sila po ay nanalo na 7 million, 8 million, 20 million at sila po yung mga 50, 100. Bakit nabibigay? Wala pa, po. Nope. Uh, according to them, nabibigay po yung bond pero wala po. kulang po. Wala po. It's, mabagal nga execution at kulang yung bond. Kaya mag-isip tayo ng legislation to okay. address the problem. Okay, we have yeah. to address that problem yes. kasi nga po naka, nakakaawa po at masakit po sa akin kalooban na yung mga manggagawa na sila po ay naapi dahil hindi po sila binigyan ng maayos na sweldo tapos sila po ay sinipa sa kanilang trabaho for no reason, illegal dismissal and then they went to NRC na hoping that they can get justice, pagdating po sa NLRC, they were forsaken. Napabayaan po sila, pabalik-balik po sila, from, uh, na mamasay po sila, yung iba sa kanila pupunta ng probinsya, babalik lang tuwing hearing. Kuminsan po, abono pa sila, gumagaso sila by the thousands pagdating sa pamasay, accommodation when they come to, the, to Manila. And yet, at the end of the day, wala po sila masisingil at ang pinakamasakit, Namamatay na po sila, wala pa rin po silang titikman na pera ang nila. nila. Yeah, I I I feel for them and I know that it's a long-pending problem. As I say, it's decades long. That is why, jointly, uh, the DOLE and the Senate uh, could think of possible solutions to this. Uh, sila na po nagsabi under the term of newly installed Secretary Leguesma, They will come up with solutions for possible legislation. Nag-uusap uh, na po kami ng legislative team. Dapat po yung ban na ipopost or yung escrow na ipuputap, it should be equal to the amount of the claim. Hindi po yung maglalagay ka ng ban na barya barya lamang, parang nang-insulto pa, parang binobobo ang taong bayan. That's uh, the rule. I believe that... Well, then we have to change the rule. Yun po dapat ang ginagawa. Opo, kung ganun. Wala man lang sa inyo nakasilip sa dollars, sa NLRC, ang tagal-tagal nyo na dyan. Tinubuan na kayo ng mga buhok kung saan-saan. Hindi nyo pa naisip yan na dapat yung bond equal doon sa claim. Hindi kayo magpapopost -pup -pup ng bond na mas mali sa claim, for God's sake. Parang lukuhan to. Parang binobobo nyo po ang taong bayan. Parang binobobo nyo po ang mga manggagawang Pilipino. At hindi po ako papayag. Not under my watch. Equal naman po ang claim. Kaya lang pag mahaba po ang panahon at nagpupunta na po sa korte, sa Court of Appeals, ay tumataas po yung award. So, maski magsimula sa equal sa claim, nag-iiba po yung presyo ng award. Kaya po, hindi na tugma. No po. No po. Uh, marami po akong mga kausap ng mga gagawa. Wala po siya tatanggap ni Sing Kunduling. Yung nga po sabi kanina, ang kamatay po sila ni singkunduling, Kunduling. Wala po siya natitikman doon sa pinanalo nilang case sa NRC. I would suggest that your long list of complaints of those who've already won, ibigay po nyo para ma-execute ka agad. Okay. And then siguro po, turuan natin uh, yung mga sheriff. Uh, siguro mag-aaral sila, mag sila kung pa paano po mag-identify ng mga properties, paano po mag-habol, mag-garnish uh, ng mga properties. Because some of these sheriffs, sorry ha, hindi naman siguro lahat, ay tamad. Ang ginagawa po nila, sasabihin po nila doon sa claimant, sige maghanap ka ng account nung dati mo employer, pumunta ka sa LTO, tumingin ka ng mga plate number doon ng iyong amo, bantayan mo yung kumpanya ng iyong amo, paglabas ng sakyan, kunin mo yung plate number, o tingnan mo kung bimbak account yung iyong amo, bakit kinakailangan po yung claimant o yung employee ang magawa niyo, ex-employee ang magawa niya? Di ho ba dapat trabaho ng sheriff? Yeah. yeah, yeah, yeah. Um according to the NLRC, they ask assistance from the sheriff but they don't order, right? Well, palagi hung nangyari yung sheriff po ang nag-uutos doon sa mga nanalo na namamanggagawa ng, ng kaso sa NLRC. Inutusan po siya ng sheriff na hanapin yung properties or bank accounts. Pupuntahin pa po sila sa Land Registration Authority kung meron mga mga lupain ang kumpanya. Anong alam po ng employee? Anong alam po ng mga gawa? Kulang po siya sa kaalaman. Especially kung kulang po siya sa pinag-aralan. How would we know? How would, we start? How would he start? Where is he gonna start? Wala po siyang kaalam-alam. So ang nangyari, he comes to me to complain because the last resort is coming to me. Hindi nila alam kung anong gagawin. Babalik sila kay sheriff. Sige, kahit saan kayo pumunta, wala mangyari dyan kasi ginawa ko ng lahat. And then I asked the sheriff, what did you do? Wala. Nga nga. What the sheriff did, he picked his nose and he picked his teeth. That's what he does. That's why wala pong, na, wala pong na, nahanap. I'm sorry, hindi naman po lahat. Wala pong nahanap na uh, pera o properties para pambayad po sa pinanalong kaso ng pobreng manggagawa. I'm sorry if I'm being emotional kasi nag up na po to sa akin na nakikita ko po kung paano po talaga na-api yung ating mga magagawang Pilipino. And I promise myself, pagdating ko po sa Senado, I'll do something. We appreciate that. And, And now um, I'm here, I'll make sure na lahat ng hinanakit ko na pang sa mga magagawa, hindi na po mangyari. I'll make sure under my watch, it's no longer gonna happen anymore. We And kayo that. po dyan sa NRC, humanda na kayo because hindi ko kayo titigilan hanggat niyo po ayusin ang inyong mga trabaho. Ibigay po nyo yung listahan ng lahat ng mga hindi natulungan tulungan, maski po sila nanalo na, para malaman po ng DOLE, Secretary, at ng NRC ang mga tinutukoy po ninyo. At ito po, po nakikiisa thank sa you. inyong advokasya sa pagprotekta ng karapatan ng ating manggagawang Pilipino. Salamat po. Uh, yung po bang NRC uh, position, yan po ba ay eh, fixture? Oh, fixed term? 23 years? Until 65 years old. Until 65? Wow. Kaya pala. How old is the head? Parang 40. And the head is turning 65 years. Oh, okay. So, kahit nang pagpawarawara siya, magwawalwalwal siya dyan, eh, come what may, siya po ay uh, ayahay lang na makapagsilbi hanggang sa siya mag-retire. Siguro that's something na through legislation, I'm gonna pass. I'm gonna try to pass na para ma-minimize po yung term ng NLRC chairman sapagkat nakita ko for the past, yung 23 years na nakaupo dyan, mukhang pulang po yung ginagawa niyang trabaho para maayos yung problema na matagal, dekada-dekada na po na naranasan po ng ating mga maliliit na manggagawa. Siguro it's about time. Anyway, mag-retire na po ata, ano, next year? Praise the Lord. Okay. So next time I now. Okay. Senator Lauren. Mag si Senator Loren. Oh, yeah. So <laughs> <laughs> I will, I can never get angry. No, I'm not, I'm not, angry and mad at you. I'm mad at the system. I'm mad at the policy. Because time and time again it keeps repeating. Okay, I've done but it's righteous anger. Thank Did you. Can I share that with you? Thank you. For so many years, people come to me. the labor sector with the same problem again and again. And I'm able to give solutions to those problems pero band in solutions na bibigay ko. Pero ang gusto ko po sana, permanent solution, long-term solution and this is it. Gisingin ko po yung mga tutulog-tulogan sa ating gobyerno, lalo dyan po sa NLRC at DOLE nang sa gayon naman po eh, magkakaroon po ng justisya ang ating mga palilit na magagawa. He was less in life should have more in law. Yan pong sinabi ni Ramon Magsaysay. We reiterate the statement of DOLE that they are willing and happy to receive all the complainants all the complaints from you so that your the people watching your show can be helped us up okay and you, you, can, you can inform me of any move after the passage of the budget what action they've done okay very good thank you and also my request to pagtumawag po. hindi lang po kami. Pag may tumawag po, be that ay themselves o uh, uh, people that represent the manggagawa, sagutin nyo naman po dyan sa NLRC. Kadalasan po, umiiwas kayo, especially po yung mga top management, nagtatago po sila. Hindi ko alam kung bakit sila.